ito yung mga nasunugan na ano dito na gumagawa o nagbebenta ng mga video okay dito sa may Angeles City. Ayan, dito sa may crossing. Ayan, tingnan na rin yung crossing. Ayan, ilang palapag ba ito? Dalawang palapag. Tapos maraming bahay sa likod. Ayan, nasunog. Ayan, kagabi lang yan. Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So ayan, nakita nyo yung nasunugan din sa may crossing. Yung mga nagbebenta ng mga videoke, yung trailings. Dami saan ang mga motor na nasunog. Ayan, dito tayo ngayon sa may Balibago. Ayan, maya maya makikita natin yung Abacan Bridge. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, medyo traffic lang dito. Daming mga puso na nakalagay dito sa may tulay. Ayan, dahil tapos na yung Valentine. Ayan, o. Mga puso. Marami, o. Ito yung Abacan Bridge. Ayan, medyo traffic sa kaliwa natin. Diretso lang tayo dito. Bibigay tayo ng update sa Balibago. Galing ko lang kasi ng gym. So ayan, medyo sumipag tayo. Tagal na tayo hindi nakakapag-update, nakakapag-vlog. Ayan, namiss ko kaya mga tol Ito, panibagong vlog na naman ulit tayo. Ito yung Robinson Balibago. Yan. Hanggang tao dito. Di tulad sa San Fernando siguro. Napakarami dyan. Sa tapat lang ng SM. Hindi natin dala yung natin, motor, dahil medyo masama yung panahon ngayon. Baka mabasa pa tayo. Kaya ito na yung dinala ko. Ito yung Balibago. Hindi pa nakakapunta rito. Yan, parang bumalik na sa normal ang Balibago. Marami nang pumapasada na jeep. Marami na rin mga sasakyan dito. Kasi di tulad dati, di ba? Wala mang ka-traffic dito. May bibilin din ako dito, strap ng gitara. Sana may mahanap tayo. Medyo traffic na talaga rito. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ito, malapit na to sa may walking street. Balik normal na talaga rito. Kasi bihira lang matraffic dito nung nag-vlog tayo. Ngayon, ito, bumalik na sa normal. Puno-puno na yung mga jeep ngayon. Alos wala lang yung mga arang na naka-plastic sa mga jeep ata. Yung iba wala na, yung iba meron pa rin.
dito. May bibili na ako dito sa may ano eh. Sa may Lumanog. Bibili tayo ng gitara. Ay, strap sa gitara. Ito yung Lumanog. Sana may mahanap tayo. Ito yung strap. Sana mayroon dito. Ayan. Dali ha. Then monthly 4-5. Ano yan eh? 5-5. Lalo mo ba matagal Lumanog? Bago saan na kami China. Hindi rin China mabaluktot na mangbo. Kaya ba kakatas yun ang friends ng Popeng Strike, masakit yung gamit. So ito yung nabili natin na straps para sa gitara. Ito, Fender accessories ito. Ang price nito is 300 pesos. Ito, tignan natin yung nabili natin. Ito, parang matibay talaga. Leather na leather. Ayan, oh. Fender. Ito. Ayos. Ito, dito na tayo sa may Astro Park. Ito yung countdown ng SEA Games nung nakarang taon. Ayan, oh. Ayun, isa ng orasan. Ayan. Ang oras ngayon is 3:28 PM. Ayan, liliko tayo. Kaya babalik tayo dun sa may Robinson. Ayan, napakagandang Astro Park. Kaya kung didiretso ka naman dyan, papunta ng Dao, Mabalacat, Pampanga. Dito naman is SM Clark. SM Clark. Tapos kung di ba liliko tayo dito sa may ano Astro Park. Tapos kung kakanan ka papunta ng Clark, Freeport Zone. Pero tayo dito tayo sa may kaliwa. Bale ano lang tayo, umikot lang tayo. Ito, malapit na rito yung ano, walking street. Dito sa may McDonald. Ayan. Ang dami na rin natang mga foreigners na rin dito ah. Ayan, walking street. Ayan. So, diretso na tayo dito. Papunta ng Robinson. Yan lang. So hanggang dito na lang muna mga tol. Maraming salamat sa inyo. And see you next vlog na lang ulit. Salamat po.